Pinaigting ng Land Transportation Office Regional Office 1 ang mga isinasagawang roadside inspection sa buong rehiyon. Ayon sa LTO Region 1, layunin ng ahensya ang mas pinaigting at sistematikong inspeksyon sa kalsada upang matiyak ang kahandaan ng mga sasakyan at kaligtasan ng mga pasahero. Saklaw ng inspeksyon ang parehong pribado at pampublikong sasakyan kung saan sinusuri ang kondisyon ng makina, kalidad ng gulong, ilaw, usok mula sa tambutso at bisa ng rehistro. Ang mga lalabag ay bibigyan ng citation o angkop na parusa alinsunod sa umiiral na batas. Bukod sa roadworthiness checks, mahigpit ding ipinapatupad ng ahensya ang batas laban sa overloading, illegal modification ng sasakyan at pagmamaneho ng walang lisensya. Hinihikayat ng ahensya ang publiko na sumunod sa mga ipinapatupad na alituntunin bilang pag-iingat sa buhay ng bawat isa sa kakalsadahan. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Nilmuero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.